Magandang umaga po ulit sa ating lahat. Welcome po ulit sa Bakalista Channel. Hinihintay po namin yung iba pa naming mga kasamahan. Bali po ngayon preparation po kami, leveling of plate, base plate para sa pagpapatungan ng aming trusses for erection. Tapos ano po, fabrication ulit na fabricating ulit ng purling connectors. Yan po yung mga yan. Yan po yung mga nakasana namin. Bali po may mga i-erect pa po kami. Saka po mayroon pa kaming ipapabricate. Hintay lang po kami ng delivery ng materials. Yan po. Yan. Preparation na po. Magkakabit na po sila ng yung mga inverter namin. Sir, kaway. Magandang umaga. Sir John, Sir Brian, Sir College. At ito po ang inyong abang lingkod, si Bakalista. Ayaw po pong magpagitan ng ni haring araw, medyo makulimlim pa, pero paganda na po yung panahon namin ngayon, kaya makakapagtrabaho kami ng maayos ngayon. Yan. Oh, timbakal dito dali. Wala pa po yung tatlo. Sir, dito sir. Yan po ngayon. Parating na po yung iba. Yan. Late lang po, late. Lagi pa huli. Ingat po lagi tayo. Magandang umaga po lahat sa ating lahat. God bless po. Oh, Jambel, nakayot!